Yo! What's up mga Bisaya? Mr. Bisayang Pugi na naman is here, nagbabalik. Pero si X di na bumalik. Pero ang gagawin natin mga Kabisaya, dahil lockdown ngayon, ang gagawin natin is magpa-prank. Tayo nang magpa-prank. At dahil masikip lang dito sa bahay at wala tayong magawa, si X ang ipaprank natin ngayon. Titingnan lang naman natin kung ano ang reaksyon niya, kung may gusto pa ba siya sa akin, o makikipagbalikan ba siya o magkakami ulit. So tara, marupok kung marupok, tara na! So yun mga Kabisaya, no? Mga musta muna tayo kay X ngayon. Tara, i-chat na natin. Sasabihin muna natin, Uy, musta? Uy, nag-reply. Uy, ang bait. May papupo pa. Tapos sasabihin natin na kasi nga 'di ba, matagal na tayong wala. So siyempre maniniwala 'yon sa sasabihin ko. So ito na. Ililyrics prank na natin. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Tanda ko paano unang nakita. Anong huy? Ang iyong mga mata at ako'y nabigla nang lumapit at kumapit. Tagal kasi mag-reply. Kaya sunod-sunod na lang. Parang isang panaginip, ayokong magising. Ngunit dasal ka na. So ito na guys, tatanungin na natin kung ako ay mahal mo ba? Ako ay mahal mo pa ba? Lah, di niyan alam, parang tanga. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Ang cute ng emoji. Parang ako. Parang kahapon lang, magkasama lang. Paulit-ulit. Ako nga nasaktan ng paulit-ulit, di ba? Di nga ako nagreklamo, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Wala na ang lahat. Sinong may kasalanan? Di ko na maalala. Sa dami mong kasalanan sa akin, di na ako nang bibintang. At naalala nung tayo pang dalawa,
tagal mag-reply. Kinilig siguro. Ngunit nasaan ka na? Ako ay mahal mo pa ba? Ano nga ba kasi to? Di mo ba alam? Parang pagmamahal mo yan. Prank. Lahat prank. Niluluko ka kasi. Prank. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Parang kahapon lang, magkasama. Laman. Wala na ang lahat. Ngayon alam ko na ako'y di na mahal. Lahat ay gagawin, hindi na pipilitin. Lagi lang tandaan, ikaw ay minahal. Higit pa sa buhay ko. Parang kahapon lang, magkasama lang. Kung saan pa patapos yung kanta, dun mo pa malalaman na na-prank ka. Peace yo. Peace yo. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na. Aku lagi cari. So yun mga Bisaya, na-prank natin si X, and then alam kong wala nang pag-asa at hindi na ako aasa. And then shout out muna tayo guys. Kung gusto nyo ma-shout out, hashtag kayo Bisaya sa comment box. Shout out nga pala kay Yesha Bibi, pangalan niya palang Joanna. Subscribe nyo po siya. Then kay Miss Kikay, subscribe nyo po. And then kay Pinky Vlogs, subscribe nyo rin po siya. Then sa mga sponsor namin, Lods sponsor, shout out kay Eva Garcia, then kay Irene K. Sagoran. So kita-kits sa next vlog guys.